Good morning, good morning, good morning. We're now here at Mocas, Ozami City, and we're now heading to Cagayan de Oro City. Hi. What's up mga kasus, we're back again for another video. It's been a while, what's up? Now for today's video mga ka-chess, finally maka-travel na long travel on the way to Cagayan de Oro City. Naami training sa Cagayan de Oro for the DESO because mag-serve dito sa COMELEC this coming 2022 nga election. So we're heading now there for our training. Dala na po siya laglaag sa City of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. So, see you guys! It's been a while na wala ko nakasakay og barge. It's been 3 years na ako kasakay balik. So, mingaw pa kayo mga ka-chess kay Padlawon pa man, it's still 4. It's still 4 in the morning. Wala pa kayo tao dito sa Mocas. Dili na ka siya hassle for today's video. Now, I would like to update sa bagong fare dito sa Mocas. It's now 55 when you are adult. And then if you have the discounted price, it would be 40 pesos. Then the passenger terminal fee ticket, napa siya 30 pesos. A total of 85 pesos. One way na siya mga kasya. Kung bibitaw ng mahinahon nagkubay. Nakasakay na amo ang van, so pwede na yung masakay sa barge. Mingaw gyapon kaayo kay 5 AM pa sa bunta. Now, my God. Now. Ayan, mura naming naasa ka ng restaurant na nag-lunch. Ayan, dito na po kami sa barge. Finally, after 3 years. 5 minutes later. Boss na na, we're getting back to the van kay hapit na may maabot sa other side of the corner. 2 hours later. That was update. We're now here at Iligan City. So, dili na yung mahaw. Hi, vlog. Guys. Para easy lang ka. O, Jollibee sa lang sa... Okay, pag-afford, tipid-tipid lang. Mama ko sabi kayo, medyo gutom na. Gawin na lang mong i-travel para Cagayan. So, 1 hour na lang. Yes. 2,000 years later. Okay, this time we have to get out from the van kay ano na siya ang boundary paingon sa Misamis Oriental and kailangan tayo i-check. Kailangan tayo i-check ang vaccination card upon entering the province. Kailangan na mo muna out sa van. Hotel. Na namin sa hotel. We will check the hotel kung tanos na sila magpa-enter sa amuha for our training. May nagaganap na hindi inaasahan. Maabot naman din sa hotel. Ingon ang receptionist na dili pa may ka-enter because tomorrow pang among schedule nga mag-check-in. Nakakasad. What will happen to us now? I don't know. Kailangan it's a prank?
Alright, problem solved. Maka-check-in rami. Thank God. Maka-check-in rami. Okay, advance abong schedule. After ani pag-check-in, we'll have the antigen at the 3rd floor. Alright, we are in room 229. We're heading to room 229. Pinangki. Mga kasama ko. Ayun. Bring sila yan. Ibukasan mo. Dali eh. Kuhan ko no, kulang pa na siyang set up sa bed. Pero pwede na tayo maka-check. Hi, welcome to our room. Yeah. Bye. CR din sunod sir, no? Ano, CR? Alam mo na walang CR. Kalabaw na po ka. So after ni pa-enter naman sa among room, niya mato mi sa taas na ako no swab test. Nga pagahimuon dayon sa room assignment sa among training. And then after is pag alas 3 magsugod na ang among training, ang krimen. So after checking in, maniud to sa mi kay gigutong na may it's already 12. Ano sila sa gawas sa gulat sa amua. Hello, we're now out sa hotel kay maniud to sa mi and makita mi ka pa dito. Asa sa SM na may maniud to, di ba gahilas nila? Ayun. SM! Kung saan man ako sakit sa dulong SM, nga mo ka baw. Pwede ka ba namin mag-taxi kay murag mahal-mahal ang taxi. Yan, ayan. It's my first time na sumakay na isang rela dito sa Cagayan de Oro. Itong bata. Ano ko sa yung pamasahe? Huwag niya na po. Huwag kita kamuman. Alright, we're now here at SM. Alright, gutom naman kaayo. So nauwi ang tanan dire sa Hang Inasal. Mas idugay kay ang serving kay dahang kang tao kay sa lunch break man ta karon. Gutom na kasalan so tiis ganda lang taani. Gutom na kayo, guys. We'll be waiting for 30 minutes for our food to be served. So, sila. Alright, since nahuman na may kaon and we're back here in the hotel, karon nahuman na po mi og antigen but pero bawal, wala ko naka-video kay bawal i-video. So, my God, it was my first time. Wala ko mga nawong. O, diba? First time na mo mag-antigen. May second time na namo pero masakit din karon. Ano, dahil naman to siya. Kung aman mag-ngilo. So, ang feeling sa gi-antigen nga kanang gisok-sok sa imong ilong is kayo ng murag na gitusok o ka ng tukog nga na ay kuan, na yung murag cotton. Murag mag... At least naka-experience sa tag-antigen. Let's pray nga dito man positive. Alright. So karon nakakita namin sa among room assignment. Dito sa room number 3. Ano yun? Number 3. Room number 3. Ayan. Yan, Joven Cudillo. Zulpin, gilok tudi sa ilong radyo ko ang Zulpin. Radyo may nakabiling tukok. Ito, mawala na kayo. Hindi sila mag-antigen. Ano man to? Ano ba? Diretso siya butang. Kanwalo, hinapan mo na headshot ka. Ma-experience ba daan na ilang elevator kaya wala niya sa lopisay na? Ang feeling na lang yung antigen gano'n. Imbes wala kang gisipon, mura na kang gisipon, hinuon sa airport. Look at siya. First time to na po. Wala na, finish na. So we're now here sa training hall. Dahil na may mag-start sa orientation and training. Pagka ilang sugod nag-stop na. The best part is the snack. Kung sa mga kailangan buhatong ani karon, wala pa ka Highlights ka ako naman. tinuod. Ang pinaka-highlights ani is ang kaon na dyan. Free anti-COVID kit, supplies.
back since break na naman. Now we're testing now the machine. Kung saan siya pag-on, kung saan siya pag-operate live. Nakapag-operate namin. Update again na umana akong mag-try sa machine na ay mga struggle nga mo ang nahinatik sa ako ang machine, but okay ra, kapag namin sa pag-fix and di-block na lang tanang butar, di-block na lang tanang na-assign sa Comelec at mga different teachers kay bugbugan dyan siya ka May 8. Now next ang buhaton is mga may malaag ni kay mangukay mi sa kubo. It's time for bed na mga kapatid. Tumigikan ganina sa kugon kay namalit mi ko kay okay and wala ko naka-video kay medyo gikampoy ko video nga while nangukay, di ba? Yung pa kay sila nakapangukay ra may shoes para pandula lang. Sila nakapangukay sila tag 150 nga mga shoes. 100. Pag 50 para guys sa ala o 50. So tomorrow, we'll start the training again at 8 a.m. Karon na kami sa mong room. And magchika-chika lang mi. Then sila mag-play of cards. Dayon. Tulog na later. Good morning! It's our second day here at Promont Hotel for the election training for the machine. And now this is our last day. Fresh na nakaligo na, pamahaw na lang, and then after pamahaw, back to training. See you, Shri. Now we're going home and muhapit mi diri sa Pasel Vander where we can buy our pasalubong for our families. So na diri karon. So let's go inside. Nakapastel na ba ang tanan? Ay, hindi pastel. Ah, mora tawo rin mo pasalubong sa mga families kay mora ma-afford. So update, we're now here at Mucas after how many hours of travel from Cagayan. Nag-stop sa Bigamay dito sa may karinderya para mag-dinner kay mura gutom na. Alright, na namin diri sa Mucas, padulong dito sa Ozamis, but unfortunately, dili ni makatabok tayon because taas kayong linya diri. Siguro niya kami alas 9 ni makasakay. So, stuck sa lang diri. Ito mga cheers. Hindi namin kaapas. Alright, after 2 hours of waiting, makasakay na among van sa barge. So, thank you Lord, wala kami kabotong night. Ay, kamuksakay o kasa nakasakay. Ah. Oh my God! We're going home na. I miss my bed. I miss my home.